Nalimbog ang 32 anyos na construction worker matapos itong mahulihan ng mga sachet ng ipinagbabawal na droga sa ikinasang drug by bus operation ng pinagsanib na puwersa ng PNP at PIDEA sa Barangay Bayawas, Urdaneta City, Pangasinan. Ang suspect ay residente ng barangay poblasyon sa nasabing syudad. Nasabat sa high-value target ang 9 na piraso ng heat-sealed transparent plastic sachet na naglalaman ng umano'y shabu na tumitimbang ng mahigit kumulang 50 gramo na may standard drug price na 340,000 pesos. He is categorized as high-value individual, sir. Kasalukuyan po, sir, ito po ay nasa Ordenda City, sir, at siya po ay nasampahan na po ng kaso. Categorized po siya as user at saka pusher, sir. Sa San Nicolas, Pangasinan, arestado rin ang 58 anyos na magsasaka matapos ring mahulihan ng mga sachet ng umano'y shabu sa ikinasang search warrant operation ng PNP sa Barangay San Jose kaninang madaling araw. Nasamsam sa kustodiya ng suspect ang mahigit 11 gramo ng umano'y shabu na nakasilid sa 7 heat-sealed transparent plastic sachet na nagkakahalaga ng 79,560 pesos. Nasabat din ang iba't ibang mga drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, kabilang ang suspect sa street-level individual na matagal-tagal ding minanmanan ng mga operatiba dahil sa mga illegal na aktibidad nito. Mayroon kaming natanggap mga previous nung last year pa, and then may mga report. So nagpapasalamat ako sa mga taong bayan, mga kabarangay or whatever, yung mga nagbibigay ng information. So in-applyan po namin ng search warrant and we have come up a positive operation po natin. Nasa kustodiya ngayon ng San Nicolas Police Station ng suspect na tumanggi ng magbigay ng pahayag. Mahaharap ang suspect sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Mariing na pinapaigting po natin yung kampanya laban sa illegal na droga. Hindi tayo magiging off guard. Hindi natin hayaan na magiging malala ang droga. So sa mga kababayan natin, sa mga taga San Nicolas, o mga citizens of San Nicolas, tulungan niyo po ang kapulisan ng PNP para masugpo natin po ang illegal na droga dito sa ating bayan. Lester Narag, Balitang, Solid North.